Yun. Good morning, good morning, good morning. Today is Wednesday. It's 6:49 in the morning. So today we'll be joining Manila Offroaders Eagles Club in partnership with IKEA Philippines and Litter of Light Philippines with the participation of Overland Club of the Philippines. Yun. Kaya tayo naka Overland Club ngayon to represent our group. Today we will be having a solar light donation and distribution in Wawa, Rodriguez, Rizal. Today, June 29, 2022. So yun, magdidistribute tayo ng ilaw, solar light donation sa community sa Wawa, Rodriguez, Rizal. Yan, 6:50 na ng umaga, meron ng mga tao dun sa sa Shell Pugon. So dadaan muna kami sandali sa warehouse and then proceed tayo dun. Yes? Yes. Yes. Very good. Very good. Okay, laters. Banayad Adventures! Alright. Jerry, sasakyan. Pakitid ka ng pakitid yung daan eh. Pero yung mismong barangay, yung barangay ko sa taas. Mula rito, ito-transfer yung mga solar light. Tapos, ito-transport papunta doon sa site destination ng solar light. Very good. Yeah. Overland Club. Naka-Raptor. Parang naka-Linex na coating yung niya. Ganda. Ito yung isang kuya na sinunda natin. Ganda. May isa pang Montero. Yan, habang nag-aantay tayo sa iba, akyat muna tayo dun sa may papuntang view deck. Oh, lahat. Yun, nakababa na kami. Namili si Lisa ng Anong pagkain? saging. Habang nag-aantay pa tayo sa mga tropa natin from IKEA. Mamaya na. Tingnan natin. Balik muna tayo sa parking. Yan. Hi! Kasama namin mga taga-IKEA. And the distribution of Litter for Light. Litter of Light? Litter of Light. Yan. So yan, rolling na kami. May merienda pa kami. Sakto lang. Para kumatik eh. Maganda dyan, humarap na lang kayo
Ito, 4x4 to, di ba? Ah, 2 to. Kapit ha, kapit. Mga ate, kuya, kapit. Para kumatik eh. Mga kuya, yung may sakay ng taga IKEA at saka sila Ma'am Karen, pakisabi, punta dito sa harap. Yeah, babe. Okay kuya, dito daw ata yung pinaka-programa. May karga ako dito. Ayun kuya, pwede ka pumasok dito. Kung saan pumasok si Kuya Monch, maluwag to kuya, maluwag. Masyadong mahal dito sa bahay. Ito kuya, yung pinapasukan sila. Alam mo yung may mga kanto-kanto kanina? Ito rin pala yung tumbok nyo. Di ba may mga tatlong, ano yan, may mga tatlong, ito na. Hello. Yung. Solar. Assembly ng solar panel. Kung bibilhin yan, kuya, paano yan? Ito yung kapangpangan. Bakit yan? Bakit sa kawayan? Hawakan niya yung papaya. Turo yung papaya. Oo, yung papaya. Okay. Kaliwa kanan. Diretso lang. Ano ko yung buwelta? Kaya, nakakit pa mo. Very good. Very good. You know, done, no? Very good. Ay, permiso, dito na.
Ayan na. Yun yung mga sasakyan namin. Nakamaniobra na kami. Nakaharap na ulit pababa. Ito yung dalang natin sa community na to. Yeah. Very good. Sarang oh. Oh. One, kita ba? Yan. 1, 2, 3. Video pala. Video nga. Dito tingin. Pasok muna dito yung live para sabayan. O, tingnan nyo kung sino wanted ha. Okay. Barangay dito. Ilan taon yung biyanan? Bilang po nyo. Second wife. Very good. Ano sikreto nyo? Ano po sikreto nyo? Sikreto nga, baka sabihin. Pag tinitingnan mo, pag tumingin sa iyo, Yun na. Yun! Kuya Joseph, salamat po. Thank you. Kuya, salamat ha. Message lang ulit ako. Oh, done. Ka-campers. Pwede.